Iapod mo, I-chat mo. pingkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Gusto kong magmahal pero di ko magawa. Gusto kong magmahal pero di ko talaga magagawa. Gusto kong ligawan, hindi ko talaga magagawa. Gusto ko siyang asawahin pero talagang hindi magagawa. Yan ang problema tang may mga agom. Mahirap talaga ang buhay pag gusto mo talagang bumait pero hindi mo talaga magawa. Salbatana. Tama, John na de. Bako iyo, John. Ikisilo ng buhay tang mga may agom na, no? Pero ako, grabe ang kaugmahan ko sa buhay na nakaagom ako. Ha? Takon ako kayo, John, di ako nakaagom. Siguro hanggang ko niya, di talaga akong agom. Hanggang, sa kakapili sana, sa kakapili sana, sa kakapili, sa kakapili baga, ganito talaga, di ka magkapili. Tama. Hindi ka sa iling ko talaga, gari di pisilon. Gari di pisilon mga tugang na may maapod sa imo digdi, magayon-gayon ang boses. Tapos nagkailingan kamong duwa, bigyan kang nakigkig. Takabalik tadal palan sa boses niya, duman sa sa hitsura niya. Good afternoon. Damerian. Marahin hapon Pilipinas, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Kumusta po kamuga boss? Kami po naglaom na kamuga boss ayos. Welcome po mga tugang sa programa niya to na Pinky on Mo Baby. Digdi po sa tuya na programa. Kumusta lamang po ang sa tuya na hapon? Ara mo, igapalan mga tugang kim mga signs na matitesting mo kung sa indong pag-ibaan bilang mag-agumaray pa. May mga sinyalis pala na mailing mo kung sa indong mga tugang na pag-ibahan gari na sa healthy marriage pagamo. Diba? Tasabi kan mga eksperto, ini databi ang dapat na usual na pinagigibo kan mag-agom. Halimbawa, ika ngaya nagumo, gari na mamalisyan mo ng agumo, gari pirmi na mga tugang gari ang feeling niya, gari pirmi siya nakakakapot sa puon kan balingoy. Diba? O kung bako nagumo, gari pirmi nakapasaw ki namo, di ba ka? Gari mamamalisyan mo kung okay pa kamong duwa. Anagumo gari bagaso. Anagumo gari pag makailing ki babae na kung anong itsura, gari gusto niya mga tugang na luksuhan. Garo araw ka. Mariparo mo kung sa indong relasyon mga tugang maraypa. Sabi uni databi ang mga signs. Ang mga signs databi, number 1, pig-celebrate pa din doon sa indong wedding anniversary. Yan Ika yun, araw mo wedding anniversary mo kung no rin. Lingaw mo na, ay, atanda mo ba? Ayan Dapat na ang mga tugang nag-celebrate pa da ka mo kang wedding anniversary nindo. Magayon da tabi na sinyales na ngayon, nagkaon-kaon ka mo sa luwas, naglakaw-lakaw ka mo sa luwas. Magayon da tabi na mga sign na kamuda tabi maray pa mga tugang ang sendong relasyon. Ikaduwa, kamuda tabing duwa, nag-uulukan pa kamo. Iyo man ang ganda na dyan na di. Kamuda ang mag-agom, nagngangarak-ngakan pa kamong duwa. O kung bako databi, nagkakarawan pa kamong duwa. Nyan, takon ka mo mag-agom, nagsasabatan ka mo sa harong, dahil na ka mo nag-istoryahan, dahil na ka mo mga tugang nag-uulukan. Pirmi kang morosot pagkasabat mo ang agumo. Diyan sa, maski makaturog na sana ka mo, garday mo lamang kisa ng agumo. May problema ang relasyon nindo.
Gari man sa nabaga so tao, nakasabatan mo dyan sa luwas, dati nagangarak-ngakan ka mo, pigis na pag nasabatan mo, may problema ang relasyon nindo. Dati-dati, hello, good morning. Day ka na lamang, good morningan. Iyan tabi, mga tugang may problema. Kaya databi, sa rosa dapat tandaan, you still celebrate your anniversary. Yan. Ikadua, you still laugh and joke. Sabing magagom, nag-ulok-ulokan pa kamo, nagkakarawan pa kamong duwa. Yeah. Number 3, you know it's other, ara mo da tabi mga tugang, an paborito kan agumo, buda an paborito niya, paborito mo, dapat ara mo man. Arog pa lang ka na di. Tagari, lutuan ko daw ngayon yan si Agum ki. Paborito ni Agum, kusido, linutuan mo prito. Paano mo nakita ka yan? Ate, sisay nga sumbatag paradangog ko dyan sa San Roque. So paradangog ko na, pag nagusong pamaputiyon ng legs, si Ate Babes, Ate Babes, maray na hapon tabi sa tama Ate Babes, kamuda tabing duwa, gari day na lamang kamo mga tugang nagkakaon sa luwas. Day na lamang da kamo nagdi-date. Kung maray databi ang relasyon kan magagom, dapat databi nag-iibahan kamo sa luwas. Dapat da mga tugang naghuhuron pa lamang kamo o nagdodoro-date man lamang kamo sa luwas. Salo databing sinyan yan na healthy pa an sa endong relasyon bilang mag-agom. Yan Saro pa mga tugang oni. Kung kamo databi mga tugang may mga time na dapat kamong maghuron. Garo day na dumidbid ang lambang saro. Buda natabi, arog databi ka na ngaya, phone. Iyan na mga Facebook. Ano nga nang apod ka na mabukas kang Facebook mo? Ano nga apod ka na nawala sa isip ko Ano nga apod ka na pigbubugtak sa ano ito? Ano nga apod ka pigbubugtak ba sa Facebook? So mabukas kang Facebook mo na ngaya. Password. Password. Sabi digdi, dapat databi ang agumo, aram lamang ang password kang Facebook mo. Buda databi ang cellphone mo, ipinagtitiwala mo lamang sa amigo, sa agumo. Ang cellphone mo dapat ipinagtitiwala mo sa agumo, dapat mahiling niya, it is a sign of trust, mga tugang, and confidence sa imong agum. Iyong mananggad, Tama? Masiramon mag-idom kitsa, the best. Tama, kamong nagdadangog ngunyan may mga agom. Tabi. Pero sa Indo, dyan, ang aram ni Mrs. mo, ang password kang Facebook mo. Pero sa Indo dyan, ang aram ni Mrs. mo o kan lalaki, bako ang cellphone may password ini. Iba ka ang cellphone, di ba? Aram ni agumo lamang ang password kang cellphone mo na pag nagring iyan, nakauron, o makigamit ang agumo, day na mahapot ki agum. Ano tabi ang password kang cellphone mo? Tapos, tinao mo. Otro aldaw naman, pagkaaga, nag-text naman sa agom mo, agom, pwede makagamit kang cellphone mo. Binago mo tabi so password kang cellphone mo. Tultulaan. Hello? Migo, good afternoon. Good afternoon, boss. Garubot, difícil yan. Difícil sa ko. Anong ikita may kaduratan ka sa buhay, difficile sa imo? Sabi mo nga gusto kong mag-asawa ngunit di ko magawa. Pwede mo nagpalit na nga ni ako ng account. Tapos, so agong niya, pingchat pa ako. At tayo nga nabigyan-bigyan sabi. Kung sabihin, may problema ang relasyon, tapos agom ta. Migo. Sabi sa kuya, agom na lalaki. Ano daw igwa ka mo ni Mrs. May business transaction ka mo. Garo replyan ko, igwa business, monkey. Saka pa ka. Aray ba kang gibog-gibog mo na sa rawayon ka? Kaya
Migo, Ah, laro abo ko na mag-duty sa pili. nata na naman. Pag mauli, nakakasabay magapirmi sa bus. Awin ka, bala ka. Basta araw kayo ni Bigo ang tip ko sa imo ha. Pag ang Bigo. babae kursunada mo, di mo siya pagagdahon na magkauron ka mong duwa. Pag ang Bigo. babae type na type mo, lalo na pag may agum ka na, never ka na makipag-ibahan sa iyanin, haloy ka mo na kamo sa nang duwa. Pag sa kursunada mo, Migo, never ka na magpaparatext dyan sa babaying an kung siya kursunada mo. Ngani na day ka mo magka-developan na duwa, tamalay mo. So na kursunadahan mo, kursunada ka man dyan, kung may problema ka bilang mayagom. Nga, Migo, hindi ko man pwede pugulan siya. Naling mo nang latosunta ka salbatana ka. Ika nagrani sa kompromisong sarawayon ka. Migo. Ang mga alas 6 o alas 5:45, magbaba na sa Nabua. Oo, ngunyan. Tatanamon siya mo. Oo. Bye sir, ingat ka po. Oh, sa kabaga. O, sa kabaga. Tapos, yaon duman sa may simbahan. Yan, Migo. Iyan, Migo, Ah. normal man na maparam ng boss ka. Normal na sir, madawa na po kami, ingat tabi. Normal man ang Migo, para sa ko, normal yan. Dahil man nga ni kami, kasulong nga ni siya. An marauton, Migo, kung kataning mo siya ngaya sa bus, ade, kataning mo sa bus, tapos so kamutin yung duwa, nag-holding hands, hindi pa rin siya. Nakatago sa rarom katukawan. Pwede na nga nito kung tamang mangyari ka, so lang nag-iwas ako, Migo. Ano mo na kibag-ibumaan? Bondo ang latoson na ka. Okay na sa Sige, imo. bye-bye. Bye-bye. O, di ba? O, arog kayo ni. Di mag-talkie mali siya sa mga arog kayo yan. Di ba? Pero ang marauton dyan, ano yun, ang ngarang kayo ng duwang ini naka-duty, Jerome, ano yung duwang ini, ang ngarang kayo ng duwang ini. Pag kita ko sungaran daw, digdi. Ang marauton dyan, kung suka opisina mo, nagsakay ka mo sa bus, kataning mo sa bus, tapos ka-holding hands mo siya. So kamot nindo, o to nakatago sa irarom kan, in between kan legs nindo. Pag maara ni sa konduktor, halion mo sa kamot mo. Saka baga, malay bagang gibo-gibuan. Alright, sabi digdi, ano pa da tabi ang mga senyales? Kung igwada kamo ki disagreement, mga tugang, gari, de ka nang natatakot na makipag-iwal sa iya. Yan. Ha? Halimbawa kung igwa ka mo mga tugang ki disagreement, may mga misunderstanding ka mo. Ang saruda sa Indo, garuday na po mga tugang kitakot na makipag-iwal sa agumo. Nasabutan. Di ba? Gusto mo yun tabi kan, may lamat na ang relasyon nindo. Takon ka mo, ang sa indong pag inaguman mga tugang daing problema, gari, natatakot ka na, ang agum mo, kulugan mo. So lalaki man, natatakot ka na si misis mo, pahibion mo habang naghuhuron ka mo. Bako? Oh. Bata ako ng gad, ano yan? April ang pag-pronounce kayo ni? April. Ako, kanini, pirang edad mo? 21. May boyfriend ka na? Iguana? Ay, wow, proud. Si Bryle. Ikaw, Bryle, may girlfriend ka na ba? Okay. Mga maray pa ka mo. Ako, kaya ako nag-eskwela ako sa college, di akong girlfriend. Sa totoo lang. Kung nasa college ako, kaya to, maski nag-take ako methods of teaching, di tabi akong girlfriend dyan sa Bicol College ka ito, talaga. Di lamang sa ako kinamuya na babae, nagkaigwa akong girlfriend, graduate na ako sa college. At tapiling mo ako, Junior. Hello? Boss? Donong mo. Natasunta kang salbataan na ka dyan. Di ba? Elunin mo, ay, nawara lugod sa bigbabasa ko lugod. Nawara lugod na, ano ate babes, kumbinsido ka ate babes, sa kuyang bigtataram. Ate babes, bata, ikabaga makibarkadaon ka, o ito, sabi digdi, kung si agumo habo mong makipaghuron sa imo, ikagari habo mo naman na makipaghuron sa iya, o sa kabaga.
Kung si agumo, garabo nang makipaghuron sa imo junior, ikada, habunon mo naman ang paghuron sa agumo. Oh, baka may problema ka mong duwa. Di ba? Namamatian mo tabi, mga tugang, nagari, dain ng importansya ika sa agumo. O garo dain naman ki-importansya siya sa imo. May problema tabi sa relasyon nindo, ate babes. Hello? Hello? Oh, pare. Ano pare, masasabi mo? Pare, Hello, pre. anong masasabi mo? Hello. Oh. Nandun ba ito ng rampag? Yung may wagang tanog. May wagang tanong. May wagang tanong ka dyan. Sige na, ulit na daw. Gari pa rin nagwala si Marie sa kusina. I-record mo pa di, padara mo tabi sa kuta. Ipagunta mo dyan, ha? Yo. Simbos ako sa messenger, yo. Ah, yan. Okay, pare. Sabi mo kaya na nagka-illusion ka na, college ka na. Oh. Pero nagkabiriliwan ko sa sabot ko. Natusod pa ka. Pagkano yan, pare. Una ko sabi mo sa magagawin na perming tumang. Oo. Kasalan mo, an. Kasalan kang lalaki, nata. Ikakasalan mo. Nata. Ito bago sabi mo sa apo na, Oh. ano nita, pero permi ka na bang minauli. Kaya mo na mag-along ki isang tol. Kung sinimbag ki, Oh. maski pisog kang abukado, kaya. Yung mali yan, dagit na iyan. Sumaгаgang permi yan. Ano si... Parang paniruan niyan. Parang paniruan pa din, eh. Lalo na kung may bisita. Oo, oo. Eh, linti yan. Yeah, sige. Okay, bye-bye. Awinda. Gariman sana so... Gustong patunayan kang lalaki na siya mga tugang, daog niya si misis niya. Sabi na kang lalaki, Agom, malot, nagkakaraon sa mga barkada, nag-iinuman. Sige, iinuman. Kaya magbarkada. Gusto niyang patunayan na sa mas maurag, matibay siya, daog niya sa agom niyang isang misis niya. Sabi kang lalaki, Agom, dali-dali na sa pulutan dyan, maubos na digdiwara ng pulutan. Iniling sa nakan Agom, tinaw sa pulutan. Taon-taon, Agom, tubig tabi na malipot, buda bugtakan mo kiyelo tabi ta, cheser midigdi. Dali-dali. Iniling ka na Agom. Pakalipas sa mga kinagkaperang oras. Agom, ano na, may pagkaon pa dyan. Tama karoon kami ni Padiri. Kailan mo nagluto-luto dyan? Sabi kan Agom na babae, saro pano'y tagbarabadon ta kakainin na plato. Sabi kang lalaki, Agom, maganda na tabing pagkaon pwede. Saka ngunyan, yun na tabi, kaya, sa magagumda, dapat dahil ka nagpapara, isog-isog. Tapos sa magagum dapat, dahil man yan kimaisog o sisi ambida dyan. Sa magagum, dapat dahil natabi, dapat dahil man yan matibay, dahil konsisyan bida, dapat pareho tabi ang tratamiento. We must treat our wife or husband with respect. Pirmi kitang may patabi. Bako na pirmi kita, gari pirmi iutangan pagkauron ta nagumta. Di ba? One, dago ganin do ini. Ini medyo sensitibo ining bagay. May lamat da ang relasyon ka na magagum junior kung one, dago ganin do. Dain na da ka mo kiora sa tut para patunayan mo na love mo nagumo. Ang magagumpalan Ronald, John palan. Ang magagumpalan yun, dapat maski may dadidad ka na, maski lamang once a week, dapat mag-ibo ka mukaan. Ngaya, twice a month, thrice a month, araw ka. Pero kung ang sambulan garo lingaw muna, may problema ka mo. May problema ang dapat ining pigapon na mga tugang, pigigibo ini, regularly kan mag-agom. Maski gari habo ka, dapat gibuan mong paagi na may oras ka
para sa arog kayan. Because ang bagay na ini, iyo tabi ang saro sa mga, diyan mo mamamati mga tugang na, ang pagkamuot kan sa imong agom, ipinagdudusay sa siring na bagay. Pero ang gari, kiniblit mo si agom mo, nagkukuro-katurog na bagong karaygos mangkota, bigla ngayang pigsurusandayan mo, pagsandayan mo, ialsan niya ang bitis mo, bibarabad sa ibong nakama, aday ka na kan magpiri. Kung bako mga tugang pigkuro karinyohan mo, pipalagatak ang kamot mo kitalpi, aday ka na kan magpirit. May problema ang relasyon nindo. Ta pwede mas agom, pwede saga na sa nang banggita. Garing ngay agom, baka agom magsilo si pani mo. Di ba? Pag ano ka simbagon mo, pwedeng matigbas ka kanago mo. Ngunya, sa mga agom, pirmi yaon ang siring na bagay. Yan. Dapat databi may self-consciousness kita. And aside from that, pag may lamat na ang relasyon kan magagom, permita da ang pigpapasupgan an sa tuyang agom. Salbata na mga malainon manina di. Natamambaya kan agom ta pigpapasupgan ta, di dapat yung pig-insulto an agom o pig-iwal tabi dyan mga tugang. O ha, nakabugtag siya sa last part, pero dapat inang number 1. Pagbako da John Mare ang relasyon pangan magagom, dai mo na dayan mahiling na mag-ibahan magsimba. Sa kabaga. Kung ano man da ang relihiyon mo, dapat databi nag-ibahan ng magagom mga tugang na magsimba. Saka arog databi kaan. Diyan baga sa simbahan, maririparo mo niyan kung mara ang relasyon nindo tabing dawata. Gari. Imagine nag-iwal ka mo, yung kamo sampangar kang altar. Yan. Arog databi yan. Yan databi yan mga posible mga tugang sa na signs na gari ang relasyon nindo may lamat na. Yan, nabilang. Kung arog man sana ka na may lamat na sa indong relasyon, dapat databi i-fix na nindo yan, kiluway-luway. Ngani na day tabi kita ki problema. Di ba? Arog databi ka yan. Tama ate babes. Ika ate babes, kumusta tabi ka? Medyo gana ka pa ade. Ako pangaya, permi ako may gana kaan. Di ba? Oh. Iyan databi mga tugang ang dapat na riparohon. Alright, alas 3:37 oras mga tugang sa Pilipinas, sa sinpo sa DCGB. Ligunta daw sa mga reactions. Mga reactions tabi kan sa tuyang mga nakaantabay. Good afternoon, tabihin. Loud and clear po kami digdi sa barangay sa programang Pinkon Mo Baby DCGB News Online. Loud and clear po digdi sa Purok Tagungtong, Barangay Taisan, Legazpi City. Advance happy 29th birthday to this coming January 25. Bukas po, more years to come to me and whole family always. It's me, Gerald Paul Bado Andes. Yan. Advance happy birthday, bossing. Tabi sa imo, ha? Maray na hapon tabi sa imo. Ay, Shara. Shara. May naghalata sa kuya dyan na babayi. Diyan sa baba. Mahagad sa kong wheelchair. Paano ito? Wheelchair? Paano kita saan kita naghalap na duman sa sala. May plano lang magagad sa kuya ki wheelchair. Di man po ako. Saan na daw kita pwede makakuha ka na wheelchair na ano? Sign? Sign John? Di man tabi kami di ko man kaya ang wheelchair gayon. Karon do tabi ito ate Shara sa baba. Sa UI,
Si Benta ka Junior ka ring tubig na mainit na sarawayon ka, naling mo nang papado mo sa iyo ay babayadan ito. Mamirang wheelchair ngun yan. Mamira, mga 5,000 daw. Between 3,500 to 5,000 gayon ang wheelchair. Pero di man kita kaana di. Di pa ko ka naka-experience naman na okay wheelchair. Ano daw sa kwan? Sa edang igo ka. Ade. Baby? Hello. Oh, sendo kita baby makadisponer ki wheelchair tabi. Sa tahanang walang hagdan, hanapin mo yung page niya. Walang bayad yun. Magme-message lang sila tapos i-videohan yung may disability, yung lumpo or stroke patient. Opo. Saan niya? Sa Manila? Opo. Pero ipapadala po yan through DSWD. Okay. Di kung tanang walang hagdan, paano kita kan makasakat duman pag wa kang wheelchair? Para po kasi yun sa mga lumpo, mga pilay. Ay, pangalan nyo ng foundation? Opo. Ay, iyo palan ano? Iyo palan mananggad. Pero, iyo, sige da. Pero Manila ito, adi. Sinda na po, bahala maghanap kang page kaan. Tapos, videohan na lang so pasyente. Tapos may mga requirements lang yan. Then, diretso sila sa DSWD. Tapos, DSWD na rin yung magta-transfer niyan sa kanila. Sabihin mo, may kwansinda, may ano yan, may partnership sa DSWD? Meron naman po lahat po ng involved ang mga persons with disability. Partnership po ng DSWD. Sige. So, saan kayo padala sa picture? Hanapin nga po yung page ng tahanang walang hagdan. Tapos, magme-message sila doon. Tapos, sasabihin yung problema. Then, ihingian sila ng video. okay. Oh, thank you baby ha, sa suggestion ha. Yeah, okay Sabihin ko lang. mamaya pag tapos kang programa ko iyo. Opo, bye-bye. Okay. Bye-bye. Salamat. Jero, maray sa oron ming duwangon yan. Ano? Maray sa oron ming duwangon yan. Maray. Maray sa oron ming nakatabang lamang o. Paminsan talaga. Dahil mo man talaga maus ganan sa rong tao. Bako na. Maski nagkakarawan kaming da. Igwa man pala siya ki aram. Naday ko aram. Tahanang walang hagdan. Garinadang ugko naman ang gadyan. I-search mo daw tabi, Shara. Mananggad, Shara, i-search mo daw tabi. Ang agum ko nga ni, maski daida siya magkaon, bako man da siya magsimba, bako man ay bako po yan. Bako sa arog iyang kana. Maski day magsimba, bako man siyang makasalan. Bako iyan tabi sa arog kaan. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon po. Anak ko Bicol, nagkatao man. Ano po? Anak ko Bicol, nagkatao man naramya niya alam. Ako Bicol? Okay. Simple, ako Bicol mismo? Ako Bicol, naramya niya alam. Oo. Ikaw po, natawanan ka? Hello? Sige po. Sige, salamat ha. Tapudan ko sa ako Bicol, ha? Okay. Okay, bye-bye po. Salamat. Okay. Yeah. Alright. Yeah. Sige po. Nagkataon man da si Ate Sally. So ako Bicol, korong ko daw si Ate Sally. Kaya ha. Mamaya karon ko tabi pagka-programa ko. Padi, pakihapot kay Rain kung ang tahanan ninda may hagdan. Tatibaan magsakat kadumaan. Ay, ito padi. So kanyang tahanan. Ito sigurado. Hello. Sigaw. Yes. Sigaw. Po. Hello. Nabalik ako. Ano, amigo, nagtatao man ki wheelchair. Sain? Para mas madali. Sain? Dating dito rin eh. Sa Naga? Naga ito eh. Iyo. Oo. Pwede naman. lang sa page na, so anak buhay ba ka? Okay. Igaw man siyang foundation. Mas madali naman, pero sabi nga ni Bagang Color mong babae, may requirements, pero compare mo naman sa tahanang walang hagdan. Ang tahanang walang hagdan garo sa Ermita, baro na kabati Iyo, yan sa Manila. Oo. Ermita, Manila yan. Pero duman so, ano nila yun so, angat buhay, nagtatao man sinda. Sige. Mas madali. Gari masara ni pa ano? Masara ni tabi, masara ni. Masara ni po sa Naga, kung pwede nga Iyo. ni personal man. Pero anak po lang so, garo, Tahanang, ay so. So, Angat buhay? So, ano nila
Okay. Sige, pare, pignot ko tabi. May aki mo ka siyang may aki mo ka siyang doktor, si Trisha. Iyo. Pignot ko din kita, hanapon ko pagka-programa ko, ha? Migo. Okay. Sige, Migo. Salamat, ha? Salamat. Okay lang. Welcome. Yeah, okay. Okay, bye-bye. Iga pa lang kita pwedeng kwan. Iga pa lang kita pwedeng solusyon sa bisita ta. Yon sa baba. Maghagad ka kay Kaloy Loria. Di ko aram kung si Kaloy Loria igwa ki wheelchair. Sige, hapoton ta daw so staff ni Kaloy Loria. Igwa ko igwa siyang kalinga ni Loria. Di ba? May kalinga ni Loria siya. Sige, hapoton ko po. Salamat sa mga suggestion. Magadun po siya sa OPDA, PWD, LG yung sa inyong banwa. Mag-request po siya duman. Anong OPDA? Office of the OPDA? Sige, okay. Salamat po, Sige, tahilingon ta kung pwede, ha? Sige, salamat po sa mag-request sa LG. Baka sa MSWD, Diyan sa APSEMO, may opisina ang PWD. Pwede dyan mag-agad ki wheelchair. Gapalan, ki pwede. Salamat. Maray man na buksan ta ini, tabi. Maray man na buksan ta ini, ha? Ta-facilitate ko lugod. Hello po. Yes? Kuya Henry, nagatakot talaga sa kalilingan ni Loria. May Okay. foundation tinda. Okay. Sige, ta-chat ko si Kung Kaloy. Kalinga, tama-tama, tagarapura po ini. Pag meeting ni mga seniors, nandun siya, nag-explain na nagbibigay sila, hindi nagpipila, hinahati daw. Ay, very good. Oh, Tamang-tama, tagarapura po ini. Tagarapura po. Salamat, ma'am, ha? Salamat po. Okay, thank you, Salamat, thank you. You're welcome. Very good. Salamat po. Very good. Okay, good. Excuse me. Salamat po. Yan, okay na. May igwan akong hint kung paano ito ma-facilitate ini na nag-aanap sa ko dyan sa baba na may tuyo da sa wheelchair. Sa Rizal po, dakultahan ng walang hagdan. Rizal? O sige, di ko anong gusto mo sabi. Baka pilyuan niya. Kalinga, sa Kalinga, kay Kaloy po, wheelchair, amigo. Oy, gamananggat. Salamat, Tabi, ha? O sige, ha? Thank you, Tabi, amigo. Jonas, alright. Sige, ta. I-chat ko. Ka-Facebook ko si Kung Kaloy, Loria. Sige, ha? Ta, ilingon ta. Ngani na yun na, may ideya na pa ako. Salamatong Tabi, Sendo, na mga nagpaabot Tabi nin suisyon, tanganing matabangan tayo nin sa tuya, digdi na kuhan. Nin sa tuya na bisita, ha? Alright. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang yan na pwede pong makuha sa pagi mga tugang nin pagparainom ki alak o sa pagi din pagparakaon kitaba. Tapos ang kaugmahan ko na magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng Protection Leverage. Leverage Silimarin Capsule. Ang Leverage Silimarin Capsule para sa salud as in protection kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, tabi, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ng babawasan ng danyos kang atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag gani. May bisyo man na wara, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga panginot na butika nationwide. Okay, oras natin, 3:45 nin hapon. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pwede! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata,
Ano man ang yaon sa nung meat shop? Susmadi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato, asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya nung nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albayahit angat lahat oh. Albayahit angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Smile always! Happy Shabby Slappy. Shabby Shabby Slappy. Para sa bagong Legazpi. It's smile always. Happy Shabby Slappy. Shabby Shabby Slappy. Para sa bagong Legazpi. It's smile always. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo?
Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto ka NightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang NightMed. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kantes, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nagtatabang na poong bata ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga parao matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan.
Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang ladara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mo mangatay. Kaya po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Selimarin Capsule. Ang Liver Aid Selimarin Capsule, mababakal po sa mga panginot na butika nationwide. Igwayang ki Silimarin na highly served, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtao po ng proteksyon. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay sa pagikan pag-inom kay ni. May bisyo manawara, mahilig man uminom uday, mas maray po na isabay ang Liver Aid Selimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Selimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Duwan ang problema kung ngunya na apon. Dahil ka magpara-pula angel, magpara-sulog ka red tabing sleeveless tabi angel ta. Pag nag-aro ka ng color, dako lang problema ko ligay sa DCGB. May problema naman akong saro na naman yun. Ang problema niya, suaki niya, taday nakaka-enroll, tamay bagsak na subject. Oh. Anong gibo? Taka. Varsity player suaki niya, nag-failed sa subject na saro. Bago na ko, saro sa ng bes. Nagkapirang basis pala. Oh. Sa pagkamuot, bumagsak ka man, kaya mong bumangon. Pag na-in-love ka, bumagsak ka man, kaya mong bumangon. Pero pag subject, bumagsak ka, maulit ka. Sa pag-ulit mo, dapat may problema ako talaga ngunya na po. O sige tabi, tayo sungkulangin alas 4 na palan. Salamat kasi ng pagkantabay. Goodbye. Pre, makinig ka muna.